الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله من النبي بعد وخاتم النبي وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ditaruh dah sumibag. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Benda umapang niya karkano na malotano papakin nag-o solitero na malong pasigan ay dapat irunog agi ada buah bali di tano di katero di tano bumakap si sinabuta ka di tano di bali pati yawan sisa din ka kapakadadar pa adiyang kaya pagkababayan tano olel amr tano honorable tano mayor tano si honorable mayor Rahma Bataludansal Andamama udiyang kaya mababala gentleman yan as engineer Mangtawar Andamama paguda sana kang panadiyang ka Vice Mayor tano si Haji Abdul Aziz Batingulo lagu diyang ka mga konsyal diyang kaya ABC diyang ka mga barangay diyang kaya mga staff sa munisipyo so mga kagawad so mga bipat barim na bais kagawad na ayamala na diyan ka ang mga bisita tano ang mga professional ang mga engineer oy umani wana adina mababaloya pati gupiran ka tano sisa diyan kaya amana munay na ayamala na diyan ka mga ulama tano mga alima lagu aya pinakiprontatina sa kanwa mga munay alliance palapagin wa ginawa niyo di mo yamati sabi nga ko nasa kanikiya sa tanong namiyak ko ni Wasinta iman to adi ka nang gudagudaan pagkapikira ka na diyan kaya pagkababayin tanong mayura benara bai sa kanyan pagi ayaman na kawit katawitan ko mga bai na mga lulubay mga lalamak pa ubay na sa kanyan na bai benara bai apad ko mga lalamaki mga guwagway ubay na sobra sa mama mabagar sa akalian na mabagar sa wabida akalian na mabagar sa panaguntaman niya po yung diyan pala kapakantan mga mertan nahulihan ka Vice Mayor yan nahulihan ka mga honorable ang mga saling gupayan suman sunabi na may alwin yan kaya mo kanya pagalin kami kay sana ad na mama aditero na papakinagira ka na di nga taon hunin niya pakaanta pa tiyan na alim dapat teman tiyan na alim na diyan kay ang mga babay sa dunia na kuha sama pa tiga ka na siya kaya na mapapalip pamanada ko nakipanta ko mga baya sa dunia kuha sama pa na din yung katawan na sumanga babay na ayah kapital o dunia susunod din yalirun ad-dunya mata' wa khayru mata'iha al-mar'atu salihah sukun sa dunia tuhu nabi na sagada kapipi aginawa kati apa nang area kana kaki dagan yang maili ang babay kana kaki ka mauntod bisa nga Pransit oy ayamana niyan na sumanga babay pamana sa dunia na sagada kapipi aginawa na ayat tubuh nabi amapi ako dunia na subabay amatataguro na bilang ataw sa manutot tiga ka na sa kairibat sa kaikorek na ayaribat na sunabi na piteriya na sa dunia na sagad na amapi na subabay amatataguro abilang ataw abidan tadi po Allah sa manutot na miya kata na aso dunia na ayah kapitalian na so mga babay udara kano sa papanwala ang mga babay anda kami pagok kita tingnan mo sa kaprako
Pamana si kami pagkapo siya nga mga nunok ka. Ang aming muloy at tunog. Ay dapat ako nung sama man na si kami ako isang mga palakata. Di kami di mali may atrusuka. Ay gusto aki. Sumana sa mga bae na ayaw kapit ako dunia. At ilami ka protection nabi. Lagi ako protection nabi. Nada sa libang mabuntalian. Nada sa makaputi abuntalian. Nadinya dini pagamanat. Khiyarukum li ahlikum. Ala tubuh Nabi yang makapiapirkan wa mga ba'i, yang makapiapirkan wa mga dato, ami yang makapiapiako mga karumanian, mga pipiako mga pamilyan yan. Taman ito, rapi ka protection Nabi, na ibagay niyan, awasiya, o di, na ayamanan niyan, na amanat, na kailangan na sa mga ba'i na kabagan sila sa respekto. Kabagan sila sa adat. Ano sabab? Lagi akapit aludot niya. Niyali pa sa kitab, asubabay amanay panaguntaman o agama, namanay sambatan ko yung diyan, na tumu adi sosanggibu amama ada ukediyen. Sumabsuda ukediyen. O, tamano nga man nagida-gida. Susama na to, mano ka nung piyaka daw. Datrap mano, sikanwa mga bay naman, malumya ka lap man na po sa iyo. At tiga mata na siya din, grabe. Prilay ako niyo. Na, oriananan. Ayaw pa gano'n nakarakano, kagaya diyan kaya katitimo yung na pwede sa diyan kaya pamanak ang grupo, pamanami, kalalad na yung nga munay alayan siya. Kapaguluan ni Rakanwa diyan kaya amayartan, o diyan ta mga pagalitan, o diyan ka gentleman, nagudiyan ka mga honorable. Na, di mga karakano, mukha na karakano. Kenapa ayaw mo pagdating sa nakasi na sa kami o di na sa kano langok na ayamala na diyan kay grupo Amunay Alliance. Anto na mapiyasuan ka para makandekat sa mga pusuyo na para masasatiman kano kung gano'n ba kamapya na para kano masasatiman ko kano ko wala na masasatiman kano ko babaya wala na masasatiman kano ko pamana surga wala. Pamana sama niya pag-isun sa ano kebetan ng surga. Dede na mato na kasi abadi kebaya surga. Namun tanuman mabubi, basta akakwa, so kakwa amapya. Basta akakwa amapya, na matangwa na kalong tanong mabubi, pada korumpan. Mabubi ako sa kakwa, sana kakwa amapya. Paano man naganda-ganda? Oy, pamana, anam ako masampa na dua kaunir, talo kaunir, kita tagwin sa marga, sa dita ng katawan, o di na, ayaw na nina, ini matangwa na. Agumiraw sila na sasapoy makinig kaya ni Baset na malukano siya pasilyo ka magasay sanga-sanga o margas nasan siya ni Simila namya daw kanaw diyo ko niyo away aba na may liyakan sa kano alang manunumini walang unong mga pipinan na pamana sa kanyang ibubagay kasi ibubukit ako niyo si matangwa daw diyo ang patakan ng amay ka kalaruwa pero kala ko niyo tama na diyo ko pila napangawatan wala, no yung mga kamasan, natalo ka ulit, naitatagun, nadindingali. So, ikinap ko ba? At tinalang ko na di mamakinig siya di Basit, napila siya, kanong makakuha sa duwa. Banduman siya, nadititan nga. Tinatiro niyo siya nga natarang kalargan ng kupaka na kanaulong niyan. Yung natatangin siya, nalangunan ng kuyaw. Nadiya, bago siya na kanaya. Panginoon, kailangan na basta ang Muslim ka, o di na ipapantaga sa pagkaring ang Muslim, na kailangan na kayo ni, ayaw man na nila pag-usya na ka paganiron at iba rin nga pa na Allah iza ayusallim alayhi iza laqitahu tabla ayukallim andun ni timbara tamo anak ako pagaring ka Muslim na kailangan nadanga pa na makatiro na salam mga sa pagaring ka Muslim datari pa mga Amunay Alliance Assalamualaikum apa ada ka na mga kumus Assalamualaikum Assalamualaikum. Paman sunabi, isa ulaw nabi, may panutulo Anas bin Malik, di mo mati. Nabang na pangatiya. Ayam may panutulo Anas bin Malik, na kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, idha marra ala sibiyani, fasallam alaihim. Ayam ulaw nabi, na sagadan yan sa mga wata, na pasyalam niyan sa mga wata. Apa yung sa mga wata? Assalamualaikum. Nasikat tanong na madagala salam nota, Bapak, Assalamualaikum. Baka sa plop siya.
Mia alayu Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, Prophet Noah. Namanya alinian. Artinya na ayah Isa atuos sada akata kaburo tau. Da akaamugien. Oy, da kata kaburian, da kaamugien. Na al-aqlu ma'as-sabi na paggegegang ka adigan ni pagatwang sawata. Basta adigan ni pagatwang sawata na kailangan siya pamanang tiupakay ada abang akibat, da abang kata kaburo. Madaan naman na dibigay pagatwang sawata. Tapi gibranon, mismo watakad na. Nanain natin na ni wakanduriyo, nakagya kumbita sa mga talama, natigka ko wataka, rokata ng mga padakawata. Diyabi, siya ako din. Rokaduman. Diyabi, rokaduman. Tay ka. Mabuhay may suwata, Paulo nga bi. Agi na po nagpirawan ng magatwang suwata ka, na ayaw po na ba siya nakawata? Pagatwang ka. Anak yatin na nakalini mo na kanuri. Nakagya ko mga turun kami, dia ngawata, na simiubay ko mga atawa dua kataw. Melele ka na nga dua, syuto ko nila, kung saan mamatay ka. Rawasan sa mga pila mga otak. Miya kaguro, dinadunin na kiyawata, daw pangarauro. Kasi pasok yung usang kataw, mamakarong magatuang. Nga nga pagatuang, tuwata, mamaabangan sa kapaltika. Ano melele ka na, di ko pakakan. Miya emosyonal ako rin nangit. Tiga na ulak, sumasagay! Sige na ano ba'y? Kenapa inu akannya pitero kabada kebrakan? Ada ba buat kebrakan? Okay nama itu. Namanya bebe kagi kumatuang rak. Anak pekin. Dia kena kenapa kamu samuk? Dia kena lim. Bapak lim di. Anak komen. Dia kurung pada atau sakame karara pit nianu. Dia kena namanya bebe suata perak menimi aku kena balas. Nah kagi itu komi bulu gua pekin. Benda kini usu. Nama mana mami? Nama katot. Dia kena miatetan namanya pak dia kena urut itu bisa tidak berkama ke pegatuan kadinya udua nakana maka kansir nah pegilaikan wallah ada kan umpaka awak nasakan ini miawau kadi kan kegega obakan pegawai bawang tatotnya ke expire tanpa dia katwa ibu nah dia kena sigon pagawa sangka din daw sangka ni mago ya kami bisa niyan. Nah karena sada akibrota ab kegagaga adigan mi pagatwang sawata. Kasi salama. Sakama mo na api anta din ni medenga kana ba ayaw bub sa manaka namunay alliance. Api anta din. Kami kadiro sa assalamu alaikum. Natika alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Isa amyag na makan sa mga Arab. Oy, kati sa nga 2023. Oy, sa nga December na mipos, may kumarang amyag kerumay. May kumarang January 5, 2024. Oy, na insan may tatantangan kira na nguta piyanta ni pagkabana kira na assalamualaikum, assalamualaikum. Na ayami alu nabi na gumiraw sa padaka assalamualaikum, na gumiraw kamabwa alaikumissalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, na patapulo amapia amya kuwang kasik wallah. Napamakasala ko yung simbagkong ang gumiraw sa padaka assalamualaikum, na tiga wala ko isala ba inuit talaga nakadina aku sasangkanian. Kedua, kaparamagaan. Kedua, akan ka muslim na dyan niya, ula-ulan yan. Na ayyusaka alayhi idha atasha. Na igira amya kambaan siya padaka na sembagang ka. Mada kalima tapkili ka na makambaan siya padiyat na di na sembagan. Banyan tatantangi. Sinari ang malay lang siya kini. Mya kambaan siya padaka. Na mya kagiro ka mabuha, alhamdulillah. Namanya nagkamabu, tiga yarhamukallah. Basta mama amakalamban na isimbag ko na yarhamukallah. Ikalimu kawala. Naubabay niya kamban na yarhamukillah. Naubayot, lagi ko nakatawan. Paman ang ginukunak yamor kang kawala. Kanya mau pakatulong. Nah, may swata nurunan ano. Dia na basta muslim mga kailangan ulaw lang ini. Ulaw lang kaya. Kenapa yang buat prinsipnya na kaya ramo? Kalau naba mo na ales, paman na medeng kami kaban, kenapa mo na ales? Kenapa mo na ales? Kaya ramo kala. Tapi apa din? Nah, ikadua dia pernah kaya meranawa, na pamalian niya pan. Dia kan dikatakan ba ada. Basta tira makamba ka na uba kadala kau kana mapemudaw lang ka. Serka. Kenapa miya kambaan sa padaka nang giraw ka, miya kagira sa padaka, alhamdulillah, at hindi ka pa si padalakaw. Kenapa dia pitur lagi sembagong, irhamakallah, share kanan.
kadi mabuang kaamranaw na miya kada kali pamalian ada benar. Tadi ataman ni matol na aya pamalian umranaw wa kapitian na riban na sukun suulu o kupaya napakabagal. Ilang alam mo na maranaw kasi ko pa kapung panganan suulu niyan. Benyuro niya. Napakabagal niya. Na tipangan na kamu kuman suulu ako pa na matang wala kada ko mabagal. Belum niya katalog ka pangalan ni abulo. Okay na kagi ako betul manangan na di kan penanayan. Ame kaban niya final. Wah, mga ribat na ako kumana papamra. Nah, ito na pa ni mga pamana, mga ribat pamana, mga kapitamra na wada abong mga benara. Na basta amun ni sopapanog, na di na nikapmaanan. Ya sobrang yung Nabiullah Sulaiman na basta amun ni sopapanog, kapmaanan na ka, na share. Nga kapan ako tukatulong Nabi. Namada kami mantuan, tulang unta papanog ka puguni, iginakuan na puguni, datari anong manaw, naginam yun na ipmanan ng baranaw. May sumpit. Nanti ka magwa kisumpit ko na uran. Matang ako miya bra-bra ito. Nakapan ako ito, nanti ka pa kay siya kanan. Nao, igilam niya kami super. Katalo ka para magan. Ay yauda ida marida. Katalo ka kailangan na muslim ka naulaw na kayo ni. Nagulaw lang ako padaka. Na igira amia sakis sa padaka na bentalan na ka. Na basta pala tubo na dia maka kasakit na aya patero na kau na sa ipakapi aginawan yan ubang nga pangangalaka tabi yun ka niya mga sa padakap kasakit na ibu mana na di mata niyan na di tangilan yan na ibu mana na di ka pagkakaras nasisinga ka mata na kigari ini ay mabuka tau-tau na baka magagrabi beda ka siya di drama niya kay ilaw pa ibuntan na dito na pura pa kapapatayin. Tapi niya kauntun kami akan bergerak ini siapa perkara Allah. Niya katero kasi ni pakapya ginawa niya. Na niya kauntun tinantay niyo ni tero na pakapapate ako aming laka. Na dito na kuting na banya mo totoda ni kodina. Na niya kakwa kasabalasa. Adi sa miling hangap ke sakit kay ni betal ka na di ka di mananantak. Allahu akbar. Lagi bukan lagi ni arakan niya kan numero Allahu akbar. Niya sa mido bunda niya perati mana butalan. Matang ko lagari kadin ka ang magagado makay manto nalang na katawan na kanami kagdamon na subra kasapi ka betabak-baka tumada kaudisyon ka katinipot-tipong ka manukay na niya mga pipikirin tumada kaudisyon madang na mga tabi hindi nakatawa nakapamisita niya kapkasakit Masya Allah. Tadi nado, manukan anak. Nah, ayah kapat. Ada tema nak dengarkan. Kagi ayah pina sosakan upama kapiang biang unapia dia kudun miya kateru. Apia miya kabebe. Na asyara amakateru wadiang kaya area kana. Pekebebenta no pekebebenta kana mayura. Isada di tanah di mipanggebung sa dengan norte aku sangat del sur. Oi, manong amano gede-gede. Sudah mah kasusunga di maka pedalam besar, nya ka pedalam besar. Ini sabab nolak aku dia enggak karumanian. Na aku dia enggak besmerok dia mga konsen. Dia enggak bisa dia mga barang eh. Lango kan na kaya mga saling gupen na ayam alanas kanu amunay alayan. Allahu akbar. Ano mga gede-gede? Na dia mangolip no Allah. Jadi petanan ng subtiro ng kamera. Ikapat. Ayyashhada zanazatahu idamat. Na igira ko na siyang pamilya padaka na miya tayron pagaring nga muslim na miya wapak pagkabatanwat askatan ng mga muni alliance na kailang na makatibukon mas mapiya as ikodong panakilimang na miya kaumakaon ino to na para din ka di kapangwiyatan ng utang pamilya ang utang miyatay sibar kano di naman na kaya masaswatan sa duwaran no del sur del norte na miya kapiapia manariang kaya dito di katitina ba nga upama kamada penangke ditaro di kapama gugupa ditaro di kasih tidak ada na tabi syakada tuala namanya ada soka memberana wira ketanu di mana nga ditaro di kasih tidak banga kailangan na suami wapat na pagkamakon ada kumakaman atau minibukong buah na umada nga di kasih tidak banga namanya ada soka memberana wira ketanu di mana nga ditaro di kasih tidak banga na ditaro katawan may lawaya kau pa magutanga ayaw man na payura katabang na nakasapada ka napya ka di ganyan sunin alhamdulillah nasunin nga nina alhamdulillah dati nga di taro di kasi tinabang nga na may lawaya ka pa magunta nga ato na sabab namada ka na mabupungirawa tabi
Kenapa na riba kailangan tabir ka ng mga munay alliance? Kenapa na riba kailangan ng mga munay alliance sa mga pada ka na membro? Tabang-tabang! Kaya kailangan na ka na naman kumarakano. Ayaw po na ba ng wano makoma? Kenapa ka na kailangan itabang? Na ubangan na ditirwa ka kapamara. Di ka tabang eh. Pati ba ang ibu munay alliance? Na di nga pakabagang sa soba niya tabang. Matang walo di nga sila makatado. Pakakana nga sila mayakadabaw. Dapatan ko dengan siya na nada tabang gina. Ay. Niya lang nakakarabaw ay. Ako pa namin maniyap. Yang utang dada kabidi. At kailangan na kadasara ng may nga nakanabang kailangan ni sobre. Di man nga adi tanong di ka titinabangan na may lawaya. Ina ko buwan ni ada tanong ginaki. Ay ako di ka sa mga rejugra may bagilang ginakan. Nagira anam niya pantag napapakalangan sa ICOM o di na sa radio station. Ino to papakalangan pa na para so miyanabang ay amak na niya natiyabang nga niyan. Ano ka mabukat tabang? Apa nakapa? Dahil naman nakapaka ikon mabunguta iko kalang pan. O barakano po nga sa kami nung sali mo Allah si pulan na uban yung pulawia nakatya so kalawiya ni ron ato naman ako takalang kapampan lango na miyangoten na bayad ka no ito man na rin maana niyan nagyamiya kapia katitinabang kapag kakalo siya kaso padaka data na nga sa katanong pangin takwal na ayama na niyan na daak kulaw la asara amon niya taka pamanatabi ino kami mga pusa nga amonay alayas tapad ka asiya pa kawing ada kapag kababay nakaswing ada ka kaso kapag kababay kawing ada ka na parati ako Allah ta'ala ino kasya mga man aan makada ka na ayaman na niya na pagaling ka naan makada ka na babay ka na insyaallah natabangan ka wallah magangan niya sa limo natabi ako na kanaba niya mapipingir o punay pa mga padakasya na paraan na mawapata pamilya nga na miya kada tabang na miya lang ang ano may nga matakap ka sakit na yala na painalang ka dun tabi ka na ba niya mapipikir ayaw mana niya na miya mga padakasya na para ko Allah ikadua na padaka ang balinding ko ingang daka ikatalo na padaka asiyap pa ko ingang daka ikapat na padaka ayaman na niyan na pusugo sa mapya na pusyo para sa marata sa kapagunuan niya katanwa dia nga awat tanu babay tanu at siti dia nga mana niya na mayura tanu sisa dia ka amunay asir rahma dan sang batalo anda mama namya kapi ang balas sang manwanga na ibu ya Mateo so patana kanay pwede pa na ayaman na niyan na ayam niya kapi-api ako Muslim ako sugi papantag na ako Muslim na ay yatawadda'a lahu wala yatakabbaru lahu na baluyang kaaginawang ka ang mga limbaba ang kakudatar ka manusia siya ka na pilitan wa Allah ya Allah pilihan na kapuswakan ka na ba di mapipigirakan dahil wakapterwa na isa din na unuan tanong amapia ang mga limbaba na di ang kawatatan mabubay amayura lamang ka, open naman yan. Open na nga naman isipin. Open tayo sulo na upapinon. Sila nagkiramay. Yan nga sabi na so tibo din. Anamuntur ko tibo din. Anamuntur, may orang ka na ba? May orang muntur dito ba? Tingnan nyo siya. Dati yan ang sana kawaya aayaman na kipakaya kirarangitan. Naman, mga limbabaan. Hanap manubaya ka pang limbabaan na padala ka sa ngalalan na pandula ka. Kung na rin na mga dubila, yung limbabaan ako kuwanda. Kada siya nga aramak, namya pa inalam niya ka pang limbabaan ka. Isa man to sakitan no tabi ka nabas kanu isa sakitan man to nangakapangalin puruan magistorya kanu na di ko nagpakasumbat kasanya bi mape istorya na tero pa na pangitatar si karakaaduna iyan agiri tama sa iukin na po makumarkata na pag-usayin so kamabota na sikay peraniwata ka tapulagupat nasa kapiriwata ka patapat tiyabadakan sa kanang kabatangan na sapalo so tigil suwata ka na suisaw na attorney, suisaw na engineer, suisaw na doktor, suisaw na commerce, suisaw na maestra, suisaw na nurse, suisaw na midwife sa kapiriwata ka kinabangabangan Peter ka na patapat suisaw na talibuno suisaw na takaw suisaw na miyamani-maniak na tumaditipis yung baga na kung kaano masamo-samo sa ka na basta di ka ni pag-istorya di ko nung pag-intera pagawa naman papatera ka mo Itali mo niya na ito rin naya ka to. Pamana ka pangaling baban, kapat. Patupag, kailangan na Muslim ka na ulaw lang kayo. Na la yamassuhu bisu'in. Na basta ang Muslim ka na ubang ka din ulaw na isa pa sa din ng kababayaan.
bima la yugibahu wa la yu'ibahu wa la yagtabahu wa la yahsuduhu. Basta muslim ka na ubang ka pagpamaganta sa pagaring ka muslim, ubang ka di pamakito sa pagaring ka muslim, ubang ka di pamaawing sa padaka muslim, ubang ka pagtupoy sa dinyang gadabak, ubang ka pasiga sa pagaring ka muslim, aditi ka pambaling ka yamanan yan na tao ab kababayan wallah. Nah, wala na nado kapara magaan. Kada pa sa ayamaan niyan na timo siya wira karakan usa nga mo nay alliance. Oy, na di pinaka-importante ay khalikahu bi husnil khuluq, na barangay ka sa barangay amapia, barangay nga sa barangay amapia, pananggit ko mga kapiray barangay sa barangay sa marata barangay katawa na ka ay katir yakin Abi Darda radhiyallahu an natina annal birra la yabla wa innal ithma la yunsa. So tigyan so galaba ka mapia na dikilabang, basta galaba ka mapia na dikilabang. Ikira amapia kay parangay na so parangay nga napian yung matatag na keuli so parangay nga mapia sa mga sama nila nas kabitapik ay daw si Dani ay daw siya Kyoto na mi Manila na dita niya kato no ba mga pambalingan panganita ko na makabalingan sa magaan ay daw siya panwala na makabalingan sa magaan na makaw maka na digateng sa kadut kakadut pangad bagan na kinip Manila niya katamir na digambalingan miya ko ka mapia miya gastaka ito sa parangay nga mapia. Dahil marata kay parangay, naawakan sa 10 daw kami ada ka sa listahan. Na mako mga pala da ka magmina, nas kami mang miya ko mga manari. Tigo pa na ko ka ba ni pagisip. Piya kaya ya sa people. O ta parangay nga mapia. Ladinan, ayaman na niyan. Na umanisa na begini yang sepedian sama pia parangay. Ayaman na so kasi siapang ka sa ginawa na siap pendaka ko pagaring ka. So kasi siapa ako pamida nga na siapa na kako amanan niya nasalakaw na kanisalakaw kakababaya itano oy katawan apia di buang kaya aditano di kakakababayay ditano di kanggiginaway ditano kapang-isa-isa na kisaba pa na sa kapang-surga tano nalaburo ni manto ako kumadiya bulan Ramadan insyaallah oleh Allah dia pengatasan kagia badak la puna petero na pengening ko kwalla kaya biukan na karkano may itu akatero na ulan nantan insyaallah o ba nga sifat ang sifat bulan tabi ya bener mabubulan dengan matanya napangaradangan napamakan petuangan na ba nga sifat ati ke why grabe na debu ni alin tabi ya na dito mapi sifat kadua ba nga sifat na sifat tilapia atau na sifat tilapia na gumagana ka din 3 grabe si tilapia kagum na ina nga iko giyan kada napaparo iko giyan na ba nga magusifat ada napaparo pito tekanan di naman na rapo lang atama kagading ati sekarang pulog tabi kenapa ni mana mapepeket kata lu sifat nga na sifat bedong atau na sifat bedong na gumagana ka doon silent na nasumaga doon na namanya kakabiyan kada taro ya sifat nga bedong gagana ka di ka na petero igira ada di tetero mga dato pumakinagang ka nasama pa nakuwang ka ali di sifat bedong okay na obang ka sifat pa na ada man na bedong di mapia atau ni sifat bedong na di mangudu na bang mabupang udu kami ako makadi mana bertiga di sifat tabdu kailangan mendingan tanong kami ngetir mapipiyagin o tanong sambitan wala sa Ramadan na diyan ka na kaya pulimuli-mutil na mga kuwatan sa guna insyaallah pakala na tanong sa ditano di kapag isa insyaallah ditano di kanggigin namin insyaallah sa tay tatarus tanudin so kato suporta tanong sangka amayurat tanong agu dia nga ada rudupayan dia nga best mayorian agu dia nga ibisya dia nga mga barangay dia ka mga opisyal lang na itatarus tanong sa pagkabibay tanong na gusto ka suporta tanong kiran salam na kanskano assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bala-balasan wala ging kutua lokstano sa ging kutua iya pamagusen yang tano bisaba bro na robo kia tagi sa dingka so programatan no iman do mapia kapipita sumarutu na sumro amay na tututan no si walaw na ayat pero ging kutua mapapalo uluan tano kailangan na lang ano sisi sumagutu na sumro sa ging kutua walay mayura na peto si bumagaw tuna sa simbayang mga simbayang na ututsit kasadya mo na saya na pagunaan tumawagi pahadaya kuwan pagka ko libutin niya
Kate ya sumitono sa walay ni Imayora kakwentano ka kay orang tano. Kami auto alongan. Ada kelayakan dia pada kena pedalakap. Apa juga menarik apa? Kalatano walay Mayora. Ito na kasama. Di kami kasih kuda kan? Disirang video.